gasolina. Awang ka, Uncle. Luar ko ang mga sanikwam. Nih, sino nga ta dito yung apa nga ta? Makaring gurda mo nga doa. Uri kita na ni Uncle ni. Luar mo. Inaku ko nang ta dito Uncle. Tukang kan eh. Kita niyo kita kemampela ni sudah ng brada. Luar mo ko naman ang bako. Gumit yung paltog nakatutok pa ni. Kwarta. Ano yung liwan tayo? Pagkasalina. Dumaw daw pa. Gasolina, gatang kami mo tayo gasolina. Uri kita mo na Hindi Uncle. kami naman kayo sa video mo to. Awan. Subi. Hoy. Ni uri kita mo. Kita. Ala. Tanda mo gaya. Ala. Luar mo kami kasani pa bisag dumopel kami beaon. Iwan. Kita mo. Luar mo ah. Paalam na TV ni. Ala na bako. Ano yan? Kanang gasolina. Gasolina ka. Ina ko tamo-tamo mo. Dahil mo gasolina. Uri kita mo daw ka mo dam nakalakas tuk ka Uncle. Ano na? Uri kita mo na Uncle. Ang mga nakadistorbar na. Luar mo na. Yes Ano ka. ba iwan ko? Wala iba ka. Iwan mo pa ng may taado. Iwan ko. Luar mo. Dito pinayang iwan ko. Ano? Dami resibo. Ikay sukat. Ano na ni? Sander ko ito Ang ano kita? Mailang ko kita? Go. Ano na ba ko? Ay, puta sa t-shirt. Alam! Putok pa niyang uri kita. Ano na bis na? Disturbaran mo, busy ako. Intelligent ka, punas-punas na natatangutan mo nun. Kahit nila. Hindi pa rin tumumutin ay langungan na di Uncle. Ay ori kita mo pagkal. Nailastugang ka, magparparin tumang ka. Di mo si kabatas ti balayo ay. Apay tumuwag ka na! Ay, hindi na kita klar la amin ay naray kita mo. Awang ka na. Ape, ano bra na ante, daw-dawat. Agdaw-daw mo pagkasunod. Ay ori kita mo. Awan eh, ti Uncle ko to. Parparin to. Pagkal magayam. Kasla kasiglatang eh. So batas ti nagtibalay. Awan eh, ti Uncle ko to. Nay, ay ori kita mo. Nagpangit lang nga magparparin tumang nga na. Ori kita mo. Dito yung ka makapamalas ka! Nakalalastok ka nga. Siga ti batas ti ti nagtibalayaw. Ay, apo. Ano masabon mo na? Awang ka. Di ka kumanapan din ni ko. Ni nang biling nag-apply. Papukpukan di kawayan. Hindi ka nag-applyan. Alalo ka na dyan. Ori kita maun. Contact dito lang may Kakalagdaw dawat ti bro ti mo mano. Ni 5. Ay, katanggal ko siya! Pakunudo mo. Gasolina na. Gaglan ko. Kaya mo kwarta masahinak ni. Ni. Ang gani na. Dito yung masahe. Ano ba ko? Nag-apply na din ah. Ni lusyo naman di siya kak. Ni Ano? awan eh. Nakasla ubingan awan. Dito na lang sa kasunpaw na ikaw ito! Awa. Katang kami di motor ako pagkasolina. Ano? Awang ka Uncle. Awan eh ni. Awan din Uncle yun eh. Ay gulo ulang kasla ubingan. Awan eh. Dito na dito. 5. Ini 5. Alam abo ka! Ay, kabulaan. Sa kasut lang! Ano nang di siya? Gasot ko ma. Pagkasunod na! Di ka kaway na gasolina sa gasot? Kasya ka siya ka! Pagkasunod na sa kasut Alam Awan lang! Awang ka. Wala naman sa tulog. Mawan, ikag-apply kang bining. Aga-hire ti, bukang kawayan. Dito opening na. Sabsabong trabaho doon. Di kayat, minta, apply. Oh, kita. Ano sa ano na? Awanit ka nakakadeta, wala ganano ka. Ito yung suksok ka mga may may sakam. Nakalaalastog kamot nga, may nga ko ng mga sika batas to, nagtibalayo. At tumudawa ka malak, parparin to mga gaya. Kaya ano, easy money no, dumawatak, kung kunam kanya. Awam mo, parparin to mga gaya mga dumawdawat. Ikaw, 5. Oh, papakialam na si Kunan Ano na ba ka? Ano nga ako? Hindi ka trabaho. Ay, wallet, ore kita mo.